Pagpisagan niya, Pap. Sabihin to. Hi, Chang. Hey, bro. Kilkilan ba mo ni bro na eh? Ganito tulad dito. Ganda mo ko pag isa ganda. Nagbabalik si Boy Tapyas at ngayon mga lods, kakauwi lang namin galing Cavite. So saktong may bagyo. At ngayon nga, may dala tayong timba. Si Bunso, umakyat sa taas. Ayun. At kukunin namin yung ibang bunga ng mangga kasi ano, malalaglag lang din. Ano? Oh. Nay, sano? Yan, hagis natin sa kanya. Oh. Yung santol meron ding bunga eh, kaso lang mangilan-ilan. Yan. At dahil karating natin mga lods, ano, titignan natin yung ano, alaga ni Tatang na baboy. Yan, malaki-laki na. Go, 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 go. Ay, tumayo. So, ito yung mga duhat na ano, kukunin natin. Yan. So, yun mga lods kasi medyo malakas yung hangin. At malalaglag lang din. So, check na rin natin yung mga pabo sa baba. Ay, kawawa naman yung mga alaga. Ayun. May mga ano. Yun o. Meron din dito mga lods. So, hindi pa rin napipisa. Tagal na nito ha. Nice, nice. Oh my God, mahal. Sis, nito pa na. Papakain ka ng Pabo at baboy. okay. Wow, ang dami. Ang dami na to. Maliliit lang mga lods. Unang bunga nito malalaki. Yan o, hindi liit. Yan, putik na ng paligid mga lods kasi umabagyo. So ito lahat, ang dami. Lilit o. Ah, nagdira. Yo! Na. 3 1 Hagis. Kayo nga, atay? 1, 2, 3. Hagis pa daw. Dabay! Last!
Play lang yun. Grabe. Oh. Okay, pato kahapon mga lads eh. Oh. Tumba, yung Gemelina. Oh, yung kulungan ko. Kulungan ng pato. Wala na. Hindi nila iniwan yung mga itlog. Ay sus. Ako niyan pag nilapitan ko. Magdamag hanggang umaga. Sayang, senteran. Biagata. Oh. Sayang mais.